Hello po, ako po si Lester at magluluto po tayo ng ginataang tuna. At ito po ang ating mga ingredients. Maglalagay po ako ng pichay. Siguro din po natin na malinis po ang ating pichay. Hugasan po natin siya sa running water. At isunod ko din po ang ating tuna. Itong tuna po na ito ay buo po ang binili ko. At inihiwa-hiwa ko na lang. Slice ko. Kasi gayon, pantay-pantay ang kanyang hiwa. Ayan po. Sunod na po natin ang ating luya. Sunod po ang ating bawang. At sibuyas. At kamatis. At maglalagay din po tayo ng 4 na sili. Depende po sa inyo kung gaano karaming sili po ang ilalagay nyo. Mas masarap kasi mas maraming sili, mas manghang. At maglalagay din po ako ng asin. Ayan. At isusunod ko po ang ating coconut milk or gata. Takpan po natin. Iyon lang natin sa medium heat. Pag kumulo na po, maglalagay na po tayo ng coconut cream or kakang gata. Ayan. Maglalagay din po ako ng talong. Tatakpan po natin. Lalagay po natin sa mahinang apoy lang. Ayan. Kumukulo na po ang ating ginataang tuna. Takpan muli natin mga 5 minuto pa. At takpan ulit po natin mga 2 o 3 minuto pa. Yan po, medyo po bumaba na po ang kanyang gata or salsa. Yan. Pinakulang ko pa ng 1 minuto para ngayon pwede na po siyang i-serve. At lagyan po natin ng suka. Takpan muli natin. Yan. Pwede na po i-serve ang ating ginataang tuna.
Kailangan po iserve natin with a smile. Yan po ang sikreto ng ating pagluluto. Kailangan po laging nakangiti at masaya lagi ang ating ginagawa. Para sa gayon, masarap po ang ating mga potaheng niluluto. Ayan. Yan na po ang ating ginataang tuna. Maraming salamat po sa panonood. At huwag pong kalimutan mag-subscribe. God bless.